Yan guys, part 2 na ni please subscribe YouTube channel Eric Kilot and please follow my Facebook page Eric Kilot ang Tradisyon. Lami kayo! Lami kay katog na. Anong mawabi ng panood sa likod? Matug yun naman. Yan o. Mas mado pa rin ka mamo, nagapasa pa rin ka kahapon gabi eh. Masa hapa tunos ligo. Bawal ka na siya. Opera sa iyang tiil. Pero dili bakal. Ah, Kahit lang. pero si Mana na? Lugyan. Ay, layo pa. Layo na. Naminaw lang ka mo. Anong gipirahan man? Alam ang tao. Nalangkat na disgrasya. Bubog ang motor. Ah. Balik ka dito, balik ka dito. Kanto kung ulan nga kuan ha. Goy ha. Kung ulan nga gamay god. Exercise goy. Katulog ko na. Katulog ko na eh. Tulog ka dito eh. Binagaw, maabot mo mga alas 9 kapin. Init ka sir. Oy, Diyos ko. Tama dyan itong biyan mo. Mahala kang driver at pagkatulugon ka. Kaya kami mga tulog na yung Pero dudong. Init dito ang iparkingan nyo. Dito ang landang ko. Sa likod sa minivan ako. Kabalin niya yun. Matutog pa man. Mayo, rating po ba na mapadlaw akong bikog, marapad ka dag ko ah. Tumabikog gani ka. Ang atong dugo ni kalit ang saka. Uric acid. Pag masaka itong uric acid, ang atong dugo mas titigin siya. Kita ko di ba? Kita mo ko makadlaw ko. Kaya? Kani si Chris Aquino ba? Basta lugaya na matay. Pasikat panig maayo. Di pa kwaon. Pa jud siya po na pa jud siya mga dapat himuon. Hindi na lang kita mo boss sa mga ungana. Ugani. Lampo na lang nato. Morong siya kay luoy kayo. sakit naman ko tao. Ayun na naguna. Sa mo ta giluoy ka sa Ayun tulo. lang yung nag-awaya. Kaya hindi naman na kondisyon. Pero kondisyon, hala awaya. Naluoy naman gad. Nagluya naging maayo. Kayat no? Nahimok pa ng nag ano naman siya bro, nag last will and testament siya siyang anak. Nato biyan na mo. Hurot-hurot ang ano ani oy. Pag mapud ni bro, Illuminati man siguro siya, Illuminati. Ano na akong views, anong views? 105 views. Alive mo. Ako rin ba din mo ako Hindi may day. Ito magpo sa reels na gakuan.
Lagot ba kalibangon ko di ko kalibang. Nahutan. Adi ka ng kuan niya ka ng constipated. Tigdaon kaya? Bilang yan ako mag-ipalipit sa pinalipat na ito. Bindot sa sasakyanan siya. Pero bago ko nila, balhin mo dia sa likod. Lutod mo na. Ay, ito ba man yan? Ano hindi ka din siya sabi? Wala na. Uy. Wala na. Sunod simana lang. Makalugar mo. 1 week lang. Hindi makani mo balik yung kuan, namasukan. Sa adlawaran. Merkules, Martes. Balik mo 26. Ang manawag yan. Kung makalugar lang ko. Oh, di na jud ka kuan kay mahal adlaw naman dai ngapit. Sunod ano na lang 26 pa man. 26. Wala pa man. Nya kay naaman mi ano sa 20 ano din na. May kung sa 26. Wali na siya og kuan ba mauli ni og unsa ni? Mama sa pano. Sa Cotabato ba? Kabato. Dito Wala sa na ilay masakyan. ang Musliman. Apa, kuan sa ni pahilot-hilot sa ni dito nila ni katong gugoy pa masad-masad sa ni. Samtang di pa makaari. Nakapops ka dito, Grace? Nakapopo ka dito sa ilang CR? Pili sa'yo. Ligo sa kapilar. Tagdaan kita anis tagpagimaan. Abot gani kalas 12, di pa ta katulog. Pagkaong mabili na pwede mo. Ano ba ako ay Ang ilang Usman? Maapektahan dyan ng atong mata, ulo, ano. Basta liog pa ulo, ano. Hanggang ganun ka pitok-pitok ng mata. Ganun. Ano, mabilang. Kung nagtulog ba, normal, ligo ta, kahit gamawa, no?
Wala. Saan mo tanong mo? Wala, mga naanan. Wala. Ginom ka og kuan laga. Oh, bro, nagkakilaga. Lahat po to. Ito sa kurog-kurog man to. Ano ito, mapikot-pikot. Pitok-pitok. Saan mo, siguro, anak-anak, close open ang mata. Ayuman ang katre. Yung manang katri sa kadaghagi. No. Naghanga dahil dito order ng katrihan eh. Wala na pong brace. Panganan ko na ko dito sa tunga ko. So, Okay. mabala yung tunga. Sila dagko kayo ba? Problema ito. Imbes na ulian, lusnok noon. Sa nanay tunga, fights na ni. Ligo na ni. Sige, hayang ka ma'am.